Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Simula po nung nag-live-in kami ni John, nagbago na siya. Hindi na siya masyadong nag-e-effort. Till good morning, call and tits. Pati na po sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Willow ng Malabon City. 7 years na po kami ni John. At mula high school ay kami na. Nag-live-in na nga po kami. Pero nung 1 year kami nagli-live-in, dun ko nakita yung totoo niyang pagkatao. Hindi niya ako tinutulungan po sa gawaing bahay. Gusto niya lagi lang nakalapag yung betlog niya. Hoy, wala nakalagay dyan. Ano ba? Parang may nabasa akong bilog drawing. May bok-bok. Balot yun. Balot ba yun? Ba't may bok? Hindi pa ako nakakain ng balot na may bok. Bilisan mo na! Buhay prinsipe po siya. Parang ako yung yaya. Wala rin kaming mga anniversary na. Mula nung naging live-in partners po kami. Hindi na siya nag-e-effort. As in, parang sinabi ko na nga kanina, di ba hindi na? Tapos ulit-ulit kayo. Ikaw! Siya lang nagsabi, guys. Tapos tayo yung ganyan. Hindi, dalawa. Di ba dalawa yung, di ba bipolar? Usap sila. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang likod ko. Mahal? Sino ba yung dumating? Ako o ikaw? Ikaw. Walang break. Oh, bakit? Oh! Bakit mo nang puno yung lababo? Payugasan sa dulo ko. Ano ba yan? Wala man lang basong malinis. Hugasan mo naman. Uwaw na ako eh. Traffic. Uwaw na ako man. O, painom na lang sa tumbler mo. Man. Ang galawin yan. Kumuha ka ng tubig mo. Walang baso eh. Hugasan mo naman ako ng baso mo. Sino iinom? Sino iinom? Ako. Oh, hindi maghugas ka. Ito, wala naman tong kalambing-lambing. Painom na lang dyan sa tumbler mo. Huwag kang, ano? Ang suplado! Painom lang, isa lang. Uy, ang lamig. Akin na lang, ha? Ano ba? Ano bang trip mo, ha? Lamig. Bakit walang... Uy, ba't puno yung lababo?
Puro babae yan yung pinapanood mo dumaan na sa... Sugar imatang. Dumaan na sa feed ko, wala naman akong inaano dyan. Oh, ano ba? Uy, happy anniversary. Ngayon ba yun? Pinaprank mo ko. Happy 7th anniversary. Yeah. Anniversary pala natin ngayon? Seryoso ka ba? Gabi na. Matatapos na nga Kaya pala, nag-aantay ako maghapon. Wala kang bati. Prank ba yan? Bigay mo na yung regalo ko. Dali, bibigay ka yung regalo ko. Exchange gift tayo. Game. Wala akong regalo. Nakalimutan ko, sorry. Busy sa trabaho. Mahal, 7 years tayo. Wala kang regalo. Samantalang nung hindi pa tayo nagdi-live-in, magjowa pa lang tayo. Consistent ka regalo. Tsaka never mo kinalimutan. Nagka-countdown ka nga pag anniversary natin Sige na, wag mo na akong i-prank. Parang ka namang bata sa ganyan kasi. Bukas tayo magde-date. Sorry, pumasok ako kasi ngayon Bukas? May meeting kami, hindi ako pwede bukas. Mahal, hindi ka nag-prepare ng anniversary? Hindi ko nga maalala kasi nga sobrang busy sa trabaho. Kasi yung boss ko umalis, ginawa ba naman akong OIC? Kaya ako, medyo stress ako sa trabaho. Order tayo ng Grab ngayon. Dinner tayo together. Kumain na ako Tsaka nagda-diet ako, di ba? Anniversary natin, mahal Sige na. Gusto mo kumain, mag-order ka. Mahal naman, nagtatampo na ako Hindi na joke yan Nung mag-boyfriend-girlfriend pa lang tayo. Ulit. O sige na, tara, labas tayo. Kain tayo. Okay ka na? Ayoko na, tinutoyo na ako. Lalabas na nga Ba't ka sumisigaw? Ikaw yung nauna. Ano ba? Ba't ka nang didilit? Galit na galit Tara na. Ayoko na! Sino gaganahin sa ganyan ugali? Pakakainin na nga ang dami pang arte. Yan mo, isusumbat mo pa? Sino ba nanunumbat? Na anong Ikaw! 7th anniversary, walang O tara na nga. Paganda! Sige. Kung di ko pa sinabi! Tara na. Sino gaganahan sa'yo? Ayoko na. Tara Malis ka, mag-isa mo. Tara na. Sige na. Tara na. Happy anniversary! Happy anniversary. Galit lang naman ako ganun hindi ko. Bilisan mo kumain. Naantok na ako. Mahal, anniversary to. Ano yan? Nagsa-cellphone ka. Kanina pa ako dito nagkukwento. Kumakain ka, di ba? Sasalita ako, kumakain ka. Mag-usap nga tayo. Bitawan mo nga muna yung cellphone. Anong klaseng relasyon to, Ano bang gusto mong sabihin, Anong gusto mo iparamdam, Andito tayo sa labas, Pwede ba? Isusumbat mo. Kumain ka na. Happy anniversary. Masaya ka na. Sorry, wala nang flowers. Sarado na yung dangwa. Jan, ilang taon tayo hindi ka nagdahilan ng ganyan. Lagi ka nag-e-effort. 3 days before anniversary. Naka-ready na sa'yo lahat. Yung mga surprise mo sa akin. Ngayon ang idadahilan mo, sarado na. Kung di ko pa pinaalala na anniversary, anong klase ka, Nasa labas tayo. Lintik naman Tumigil ka na nga. Alam mo, hindi ko napapansin. Walking red flag ka na. Simula nung nag-live. Wow! Ikaw yung malinis? Diyan, di naman ganun sinasabi na nasaktan na ako, Simula nung nag-live-in tayo, ako na lahat. Ako na paupo-upo ka na lang sa bahay. Pati anniversary, binibigyan. Waiter. Bill out na. Excuse me, ma'am, sir. Ito po yung bill nyo. Umalis ka nga dito, di pa kami aalis. Ma'am, hiningi na yung bill, ma'am Ba't ako nadadamay, ma'am? Di pa tapos na ba ako kumain, Hindi ko pa nga
Nababawasan yung carbonara ko. I-take out mo na lang yan. Gusto mo madamay, ha? Ikaw ganyan ka ba pakipag-live-in, paupo-upo, ha? Siyempre, hindi ako ganyan. Eh, nung first anniversary nyo, nagregalo ka. Wala rin. Wala. Third. Wala rin, ma'am. May jowa ka ba? Wala rin. Kaya Sorry, ma'am. Oo, hindi ka nakarelate. Ito. Hindi ka nakarelate, Kuya Bong. Miguel ka nga. Brad, pa-take out na lang yung kinakain Kasi niya. itong boyfriend ko, Tapusin mo na lang sa bahay yan. 7 years kami nito. Nung magjowa pa lang kami, high yan, school, sweet kami. Tapos nag-live-in na kami, Bong. Hindi na nag-e-effort. Ma'am, wala akong pakialam. Meron, kasi dito kami kumain eh. Tinawag mo kami, naglalakad kami, tinawag mo kami. Eh, ba't naman kayo lumapit? Di ba, ma'am, kayo lumapit? Ang bagay. Tingin mo red flag ba yan siya? Tumigil ka na nga, nakakahiya ka na. Tayo mag-usap. Po namin sa bahay. All I can say is it was Anong desisyon mo? Ayoko na. Ako ang alis o ikaw aalis? O gusto mo sabay tayo? Magbubuk na ako. Ayoko na. Huwag kang padalos-dalos. Padalos-dalos? Hindi to padalos-dalos! Mahinahon na ako nakikipag-usap Hindi to sa'yo. padalos-dalos. Napansin ko na yan eh. Sa isang taong paglilibin natin, dami na nagbago sa'yo. Hindi ka na nag-e-effort dyan. Ang tao, lahat ng bagay nagbabago. Huwag mo nang idama yung ibang tao! O bakit ikaw? Perfect ka? Hindi ka nagbago? Mula nung nagsimula tayo? Hindi ako nagbago. Hindi ako nagbago. Alam mo yan, may regalo Yan, pa ako sa'yo yung eh. ugali mo, yan. Yung Ayan, sa'yo na yung regalo. Yan, sige, sa'yo na yan. At ang regalo mo, Hindi ha? ko kailangan yan, o. Para hindi ka maningil, o. Sa'yo na yung regalo mo. Okay na? Oh my God. Tsaka ba't ka pa magre-regalo? Sabi mo, ayaw mo na, di ba? Ano yun? Laban bawi? Tapusin na nga lang din natin to para okay na. Ayoko na rin. Cannot believe you, John. Ganyan ka na. Parang wala lang sa'yo. Sige, magbubuk na ako. Yan na si Bahala ka. Grab Warriors. Kahit sino pa yung i-book mo. Kahit UB Express pa yan. Hindi ako makapaniwala dyan. Naging ganito na tayo. Ayoko na. Ayoko na. Mahal kita pero ayoko na! Ayoko na! Okay! Mabilis pong nakalipas ang panahon, call and tits, at nakamove on na ako kay John. Pero traumatic yun. Na-realize ko pare-pareho ang mga lalaki. Damay na Mula naman sa tayo, guys. waiter, grab warriors, grab driver. Diretso na! Pare-pareho, pag nakasama mo na sa isang bubong, makikilala mo na yung attitude. Hindi na mag-e-effort. Pare-pareho. Hanggang... Si Pia po ang isa sa nakatulong sa akin para makamove on. Naging mag-best friend po kami. Kaibigan ko lang siya before, nakakilala ni John. Ngayon, dahil tinulong niya ako mag-move on sa kaibigan niya, naging BFF po kami. Pero, sige, next scene na lang para mas masaya.
So yun. Tia, medyo hindi na best friend yung nararamdaman ko sa'yo eh. Mahal kita as yung parang gusto kong, alam mo yun, mahalin ka. Hindi bilang kaibigan, kundi, hindi mo masabi kasi, nagigets kita. Ano ba? Anong gusto mo mangyari? Gusto mo i-try natin? I'm not surprised. Kasi hindi ka naman mahirap mahalin. Sinayang ka nga ni Jan eh. Ano i-try natin? Tayo na? Kung okay. Pwede Jumoy? Wala, nabigla naman ako. First kiss ba yun? Gawin natin second. Ako yung third. I love you. I love you too. I love you three. Yes? Ano? Anong ano? Bakit hindi na natin pwedeng isettle? 7 years din tayo, oh. Please. Ina mo? Alam ko, mainit ng ulo ko nun. Ina mo. Ano? Kapal ng mukha mo. Pagkatas ng lahat? Ha? Ano tingin mo sa akin? Ha? Ulam na pwedeng iinit, babalikan pag gusto mo na akong kainin? No, John. Kinakain naman talaga, I mean, yung ulam. Pero, please. John, umalis ka na nga sa harap ko. Umalis ka nga. I don't deserve you. Alam mo, hindi ko alam bakit ako tumagal sa'yo eh. Ha? Bare minimum lahat, bare minimum. Ang Sino sarap ba yung pala ng- minamahal mo? Sino yan? Bakit ko sasabihin? Ano bang paki mo sa buhay ko? Ha? Umalis ka na nga. Bakit ba tayo kasalubong, ha? Umalis ka na nga. Umalis ka na. Kita deserve. Gusto kitang balikan. Gusto ko ayusin lahat. Kasi wala kang makita katulad ko, no? Kasi wala naman kasi katulad ko talaga. Rare lang ako. Umalis ka na, lumayas ka. Lumayas ka! Wala ka nang karapatang malaman yung mga detalye sa buhay ko. Umalis ka. I don't deserve you. Kapal na mukha mo. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na! Willow. Umalis ka na! Willow. Please. One last chance. Wala kang karapatang banggitin yung pangalan ko. Maski pangalan ko, umalis ka na. Umalis ka na!